Hi po. Gusto ko pong mag-share sa mga gaya kong prone ng pimples. Kasi nakakainis, diba? Lalo na sa mga misis, kailangan natin magpaganda para kay mister. Kasi ganun kami noon ng asawa ko. Charot. Lagi kami nagbibiruan noon. Kailangan daw lagi akong maganda. Charot. Para wag daw niya akong ipagpalit. Ay nako. Kaya, try nyo lang po. Madali lang po siya. Honey lang po, tas kalamansi. Tas yun po yung pinapahid ko. Binababad ko po siya ng 20 minutes before ako maligo ng morning at night. Try nyo lang po, baka effective din po sa inyo. Malay nyo. Charot. Good night.